Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Isang magandang gabi, Pilipinas. Magandang gabi, Aksyon. Muling niyadong sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan ang mga kalipunan ng mga nagbabagang balita, impormasyon sa ating palatuntunang firing line. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, aabot naman sa 66.7 million pesos ang ibinigay ng provincial government na SRA o Special Risk Allowance sa mga frontline health workers. Condonation ng pagbayad ng real property tax ibinigay ng provincial government. Mahigit na 546 na mga bata with special needs nabigyan ng food packs sa bayan ng Kalasyaw. Samantalang mga barangay volunteer workers binagyan ng parangal ng local government unit kahapon. Samantalang nakipagsaya naman ng LGU sa mga kasapi ng RIC at kalipunan ng mga libing Pilipinas sa bayan ng Kalasyaw. Sigla ng turismo at ekonomiya ng Pangasinan unti-unti nang nanunumbalik ayon kay Governor Espino. Sa mga police report, isa naman huli din sa illegal na droga sa lungsod ng Ubay ng Basista. 55 anyos na lalaki arestado dahil sa estafa sa lungsod ng Alaminos. Magkabit o magkalaguyo arestado sa bayan ng Balongaw. Isa namang patay sa isang vehicle accident na nangyari sa bayan ng Rosales. Mga most wanted person arestado sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mga balita sa loob ng bansa, State of Calamity ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte.
258 patay sa Bagyong Odette, samantalang sugatan umabot na sa 568 ayon sa NDRRMC. Pfizer COVID-19 vaccine aprobado na ng FDA na iturok sa mga 5 taon hanggang 11 anyos. Marcos Jr. pinatatawag ng COMELEC sa disqualification case na inihain ng Ilocano Group. 80 million pesos hiramin sa World Bank para sa relief and rehabilitation efforts sa mga lugar na tamaan ng Bagyong Odette. 1 billion pesos mula sa Office of the President ipinalabas si Pangulong Duterte. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Syempre inyo po magkakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander Dante. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon balita. Pinangunahan ni Governor Amado Pangasinan III ang pagbigyan ng second tranche ng special risk allowance ngayong December kahapon para sa frontline health workers ng probinsya ng Pangasinan na ginanap sa Pangasinan Training and Development Center 2. Aabot sa 66.7 million pesos na SRA ang binigay ng pondo ng Department of Health sa provincial government ng Pangasinan para sa ikalawang tranche upang ibahagi sa mga frontliners. Kasama na ang mga sumusunod, Senior Municipal Health Officer, Public Health Nurses, Rural Health Midwives, iba pang RHC personnel, 3 municipal hospital, Labrador, Marasigan, Sual, at 14 na provincial government-owned hospital. Ang second tranche ng SRA ay para sa 4 na buwan na pagod at sakripisyo ng mga health frontliners mula December 20 hanggang April 2021. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Governor Espino sa hindi matutumbasang sakripisyo at kontrobersyon ng mga frontline health workers sa lalawigan sa panahon ng pandemya. Dagdag pa ng gobernador ang hirap at pagod ng mga frontline workers na katuwang ang provincial government sa laban kontra COVID-19 ay nagbunga ng magandang sitwasyon dahil sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19. Ayon kay Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na una nang nakatanggap ng SRA first tranche ang mga healthline frontliners noong February at March ngayong taon na may kabuuang halaga na 157 million pesos mula sa DOS para sa kanilang serbisyo mula September 16 hanggang December 19, 2020. Tatanggap naman ng 20,000 pesos ang mga high-risk personnel bawat isa para sa 4 na buwan na serbisyo, samantalang 10,000 naman ang nakalaan sa mga low-risk personnel. Dumalo rin sa aktibidad ang mga chief of hospital ng 14 na provincial district at community hospital ng provincial government ng Pangasinan. Magbibigay naman ng condonation ang provincial government ng Pangasinan sa mga interest at penalties ng mga delinquent real property tax bago ang 2021. Ang 20% discount ay ibibigay sa mga taxpayer na magbabayad in full taxes on or before December 31, 2021 at hanggang March 31, 2022. Subalit ang 10% discount ay ibibigay lamang sa isang taxpayer na magbabayad in full o sa kabuuan ng mga buwis on or before the deadline sa pamagitan ng installment basis. Mahigit 546 na children with special needs ang nabahagina ng food packs mula kay Mayor Joseph Arman Bauzon. Sila ay mga batang kabilang sa programang Stimulation and Therapeutic Center and Special Education o ang STAC-SPED ng Pinabling Kalasyaw na ihatid sa kanilang mga tahanan ang mga food packs na ito kahapon sa pakipagtulungan ni Miss Pia Princel Manuel at Brenda Gagarin ng Municipal Health Office STAC-SPED kasama ang ilang kawani ng Municipal Social Welfare and Development Office at ang Office of the Municipal Mayor. Nagtipon-tipon naman
ang mga barangay volunteer workers sa local government union ng Kalasyaw at sila ay binigyan ng isang Christmas party na ginanap sa Kalasyaw Sports Complex. Nagpayag ng pasalamat si Mayor Joseph Arman Bauson sa lahat ng mga barangay volunteers, ganang child development workers, barangay health workers, barangay service point officer, barangay nutrition scholars at mga civilian volunteers organization sa kanilang walang sawang dedikasyon sa community service. Ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong makapiling kayo sa okasyong ito. Hindi po matatawaran ang inyong patuloy na magandang serbisyo sa inyong mga barangay at ito po ay naayon sa pagsulong na rin ng mas progresibong pinabling Kalasyaw, idinagdag pa ng alkalde. Masay namang pinagdiwag ng mga kabahihang kasapi sa Rural Improvement Club at Kalipunan ng Libing Pilipina o Kalipi ang kanilang Christmas party na kung saan idinao sa Kalasyaw Sports Complex. Ikinutuwa ng mga miyembro ng dalawang organisasyon ang pakikisa at pagkasaya ni Mayor Joseph Arman Bauson sa naturang pagtipon. Nakandog din ng regalo at sorpresa ang buting may bahay ni Mayor Bauson na si Madam Crystal Bauson na siyang pangulo rin ng parehong organisasyon. Dumalo rin sa pagdiriwang sina MSWD Officer Edita Gorospe, Municipal Agriculture sa Monet Nugid, Municipal Registrar Jovet Esteves, Dr. Sheila Ferrer Banicad, Mr. Joseph Joaquim Acosta, Councilor Ardison Soriano, Councilor Felipe P.G. Demera, at dating konsehal Manny Datwin. 25 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, muli namang nanunumbalik ang sigla ng turismo at ekonomiya ng Pangasinan kasabay ng pagpapatuloy na pagkipaglaban sa pandemya. Sa isang may mensahe, sinabi ni Governor Amado Pogi Espino III na kung ikukumpara noong nakarang Pasko na puno ng kadungkutan buhat ng pandemya, ngayon taon ay dadarama na ang kasiyahan sa probinsya dahil sa disiplina, sakripisyo at pagkakaisa ng bawat Pangasinense upang masugpo ang COVID-19. Batay sa tala ng Provincial Health Office hanggang December 21, 7 lamang ang panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala at merong 9 na recoveries. Dahil dito ang daily average infection rate ngayon ng Pangasinan ay nasa 5 na lamang kumpara sa 435 na daily average cases ng buwan ng Setyembre, kung saan nararamdaman ang sunod-sunod na mataas na kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Nasa 1 million doses naman anya ang naiturok para sa second dose ng bakuna o katumbas na 43.36% ang may tuturing ng ngayong fully vaccinated sa Pangasinan. Kasabay ng puspusang pagbakuna sa lalawigan ng Pangasinan ay sa rin pagbaba ng naitatalang kaso ng COVID-19 kung isang magandang sinyales sa pagsalubong sa ligtas at malusog na bagong taon para sa lahat ng mga Pangasinense. Ayon pa sa gobernador, ang pagbuti ng Pangasinan mula sa dagok dulot ng pandemya ay dahil sa pagtaliban ng mga Pangasinense sa mga umiiral na health and safety protocols, karoon din ang sakripisyo ng medical frontliners sa probinsya at iba pa na mayroong mahalagang gampanin sa panahon ng krisis. Binigyan naman ng Department of Agrarian Reform Pangasinan ng pamasong regalo mga agrarian reform beneficiary ng Barlo Agrarian Reform Cooperative ng Mabini. Kasama ang LGU Mabini, ipinasakamay ng DAR sa kanila ang isang solar-powered irrigation system na nagkakalaga ng 1 million pesos. May kakayahan itong tubigan ng 3 hanggang 5 hektaring taniman at pakikinabangan ng aabot sa 30 magsaka na matagal nang na problema ang patubig sa kanilang lugar. Ang init ng araw nagpapatakbo sa irigasyon. Nakakonekta sa mga naglalakihang solar panel ang isang Christern na nagsisilbing imbakan ng tubig ulan, kung kaya't hindi na mahirapan na magpatubig ang mga magsaka kahit tagtuyot. Kung dati sa maulan na buwan ng Hunyo nagpupunla ng palay ng mga magsasaka ng Barlo, ay sabay-sabay ang anihan na tuwing Oktubre. Kayong may SPIS ng kanilang lugar, unti-unti nang nakapagtatanim ang mga magsasaka kahit hindi maulan. Ang solar-powered na irigasyon sa Mabini ang kanong SPIS na ibinigay ng DAR sa Western Pangasinan. Nauna nang itinurn over ang sapang 1 million pesos na SPIS project sa Barangay Dakap Norte sa Mani noong Mayo 2021.
28 minuto makakalipas ang alas 6 ng gabi. Nakatanggap naman ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mahigit 800 padjackers sa mga dan. Ayon kay Marigina de Venecia, nakamtawan sa anak niyan si 4th District Congressman Christopher de Venecia, hiniling nila ang naturang tulong pinansyal mula kay House Speaker Lord Alan Velasco at Senator Bongo. Sinabi pa ni Marigina na intindihan nila ang kalagayan ng mga nagpapadyak, lalo na't naapektuhan sila ng lubos ng pandemya. Kaya minabuti nilang magpaabot ng naturang cash assistance. Dumala rin sa naturang AICS payout ang mga representante ng Department of Social Welfare and Development. Samantala ay ito na muling inasama-sama ang Pasko, mga Aksyon po natin ay patuloy po ang sinasagawang anticipated mass dyan po sa may Capitol Plaza sa bayan ng Linggin. Bali pinapalalahanan ang mga attendees na obserbahan ang minimum public health protocols, kabilang na ang pagsuot ng face mask at social distancing, at ini-encourage sa mga matatanda at mga may person with comorbidities at mga bata 11 years old below na wag nang dadalaw sa anticipated simbang gabi, at sinabing sila na palaging dalhin ang kanilang mga vaccination card. Babalik po tayo, mga Aksyon, sa ilang pa mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021.
Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante sir. Kagabi po mga kaaksyon ay naiparinig po natin ito pong ugnayan ng Governor Amado Pangasinan III doon po sa mga miyembro po ng mga barangay council sa buong 4th District po ng Pangasinan. At fortunately, mga kaaksyon, ay nandun din itong si dating Governor, dating Congressman Amado T. Espinos Jr., na kung siya po ngayon ang namumuno sa Abante Pangasinan Ilocano Party List. At yun nga, sa mga hindi pa nakakikilala sa kanya, ay kanya pong ipiniliwanag ang sitwasyon ng ating po lalawigan po ng Pangasinan, kung ano ba ang kanyang mga nagawa sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan at ano pa ang gagawin sa susunod pang mga panahon. At yung nga po, ipinakilala po niya ang kanyang mga eksperyensya dahil yung nga po parang nalilita ng kanilang mga kalaban sa kanyang sa ngayong mga kaaksyon po natin. Kaya pakinggan po natin si dating Governor, dating Congressman Amado T. Espinos Jr.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong Aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Silang pa mga impormasyon na balita sa mga police report. Ito po mga kaibigan, alas 5:55 ng umaga kahapon sa may barangay Anambungan, Basista, Pangasinan. Ang mga elemento ng Basista Police kasama ang ilang pang mga ahensya ay nag-implementa ng search warrant dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magkaraang magpalabas ng search warrant ang RTC Branch 56 sa lungsod ng San Carlos para sa bahay ng isang Darius Mamaril E. Ferrer alias Vexi, 39 anyos at residente ng number 1 Gadyoso Road, Barangay Anambungan, Basista, na ito ay nasa ilalim ng watchlist ng Basista Police. Ang searching team ay nakakumpiska ng isang piraso ng wrapped double mint paper, isang piraso ng transparent plastic sachet at 4 na piraso ng small heat sealed transparent plastic sachet na may white crystalline substance na pinaniniwalaang shabu na may bigat na 0.050 grams at mahalagang 3,400 pesos. Ang naturang mga piraso ng ebidensya ay nakita ng mga barangay officials at mga representante ng Department of Justice at ang nakumpiskang shabu ay ito turn over sa Provincial Chief Pangasinan Provincial Forensic Unit sa bayan ng Linggin at nakatagdang sampahan ng kaukulang kaso ang naturang suspect. Samantala, alas 9 umaga kahapon, isang Jesus Rabago Ilaso, 55 anyos, may asawa
residente ng barangay Magsaysay, Alaminos City, ay dumulog sa Alaminos City Police Station na ang kanyang biniling red Honda TMX 125 tricycle na abot sa 65,000 pesos noong March 16, 2020 na kung saan ay ipinagkatiwala niya sa kanyang driver na nakilalang si Bilardo Santos y Ramos, 42 anyos, ng barangay Amangbangan, Alaminos City. At dahil sa kanilang agreement na boundary hulog na abot sa 150 pesos araw-araw, subalit ng March 15 na 2021, si Mr. Santos ay tumigil na sa pagbigay ng kanyang boundary at hindi na makita sa kanyang bahay. Nagtanong sa mga barangay officials sa naturang lugar na pag-alaman na si Mr. Santos ay umalis na ng kanilang lugar at dinala ang motorsiklo, samantalang ang driver ay inalis at ibinenta kay Mr. Rodolfo Caranay, residente ng barangay Santa Maria sa lungsod ng Alaminos. Ang kaso ay nakadangdang sampa sa naturang suspect. Samantala, isa naman magkalaguyan ang kadagdang sampa ng kasong adultery at concubinage. Makarang sila ay mahuri sa may bayan ng Balungao. Ayon sa report, noong Disyembre 22, 2021, alas 9:30 ng umaga, si Barangay Captain Ricardo Valerio ng Barangay San Raimundo, Balungao, ay tumawag sa Balungao Police Station at nag-request ng police assistance upang tulungan ang kanyang pamangkin na si Gilbert Garcia Itugade, 37 anyos, may asawa, OFW, residente ng naturang lugar, na nahuli ang kanyang asawa na si Mary Jane Garcia, 33 anyos, kasama ang kanyang kabit na si Jason Floresca Iukay, 35 anyos, sa isang ice plant maintenance at residente ng Barangay Cadiz, Umingan, Pangasinan, sa kanyang boarding house o sa boarding house nila sa may Barangay San Leon, Balungao, Pangasinan. Ang mga personnel ng Balungao Police at Duty Investigator ay kaagad na nagpunta sa naturang lugar at pagdating sa naturang boarding house ni Mr. and Mrs. Gilbert Garcia at Maria Jane Garcia at ang ilang mga barangay officials ay nasa bisinidad na binabantayan ang natural na ang mga suspect upang maiwasang tumakas. Dahil dako alas 9:30 ng umaga, ang mga suspect na si Mary Jane Garcia at Jason Floresca ay lumabas ng kanilang boarding house at nakita ng mga complainant at mga barangay officials na kung saan ang mga suspect ay kaagad na isinalalim sa pagkakaresto. At ito ay mga takdang sampahan ng kasong adultery at concubinage. Samantala, alas 4:30 ng madaling araw kahapon, isang vehicular accident ang nangyari sa MacArthur Highway sa Carmen East, Rosales, Pangasinan, partikular sa established quarantine control point ng Tarlac, Pangasinan boundary, na kung saan isang Rusi TC-125 Macho Motorist Tricycle na minamaneho ni James Harvey de Guzman y Dominguez, 33 anyos, delivery boy, at residente ng Barangay Tumbod, Villasis, at isang Toyota Honor type Jeep na may plate number CLB 200 na minamaneho ni Crisanto Ibay Ubaldo, 34 anyos, residente ng Tumbod, Villasis, at isang Zongtong LKH 618 truck bus na Partas bus na may plate number NAS 191 at may body number 86088 na minamaneho ng isang Richard Paul Andres Ianor, 43 anyos, residente ng Kapampangan, Vigan, Ilocosur. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas ang naunang bihikulo ay nagtamo ng nagkaroon ng depekto ng ang hanghang na tinali sa rear portion ng bihikulo ay papuntang northbound direction at ang bihikulo ay papuntang south direction. At padating sa quarantine checkpoint, ang pangalawang bihikulo ay pumila sa inner lane ng northbound kumilos ang naunang bihikulo at pumunta sa south direction kung saan ang pangatlong bihikulo
ay naksidente dahil dito ang bihikulong una at tatlo ay nagkaroon ng head-on collision na kung saan ang driver ay ng bihikulo ay nahulog sa kalsada at ito po ay aksidenteng nasagasaan ng bus at namatay on the spot. At ito ay dinala sa Ideal Funeral Home sa Carmen East Rosales. At samantalang ito po mga kaaksyon po natin, ang driver ng pangalawang bihikulo ay ito ay maswerteng nakaiwas. Subalit nagkaroon ng mga damages mga kaaksyon po natin. Ang driver ang mga drivers ay dinala sa Eastern Pangasinan District Hospital sa bayan ng Tayug. Samantala, 7:30 ng umaga sa may barangay poblasyon sa Singahan, nagsagawa ng manhunt Charlie na nagsulta sa pagkakaaresto ni Rodrigo Duquesa y de la Peña, 43 anyos, residente ng barangay Dupag, Asingahan, dahil sa paglabag sa violation ng Presidential Decree 449 at may kinalaman sa Presidential Decree 1602 na kung saan nagpalabas ng warrant of arrest ang MCTC Asingan San Manuel at may piyansang 5,000 pesos. Samantalang dyan naman sa may barangay Linmansangan, Binalonan, arestado si Imbelesio Tamundong y Alcantara, 66 anyos, dahil sa violation din ng PD 1602, may piyansang 5,000. Samantalang sa may barangay Victoria, Alaminos City, arestado naman ng pinagsalim na puwersa ng kapulisan si Elizalde Casipit de la Cruz, top 8 most wanted. Sa municipal level, 35 anyos, residente ng barangay Victoria, Alaminos City, sa pamagitan ng warrant of arrest dahil sa violation ng Section 5 Paragraph A at H ng Republic Act 9262 na inisyu ng RTC Branch 55 sa lungsod ng Alaminos na may piyansang 80,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Ito ngayon ay nasa custody ng Alaminos City Police. Samantala sa may sitio Bulog, Barangay Bamban, Infanta, arestado si Alex Mayo y Manila, 61 anyos, residente ng turang lugar, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyu ng RTC Branch 69 sa Iba, Zambales dahil sa violation ng election gown ban noong pang 2004. At ito po ay may piyansang 86,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Ang naturang akusado ay nasa custody ng Santa Cruz Police Station ng Santa Cruz, Zambales. Dalaw po 5 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, mahigit 100 katao kabilang na ang ilang piano ng mga provincial government ng Quezon ang nabiktima uno ng food poisoning habang ginaganapan sa malaking pagtitipon sa Quezon Convention Center noong araw ng Martes. Alas 9 ng gabi kamakalawa, napagalaman na umabot na sa 111 na katao ang bilang ng mga nalaso na na-admit sa Quezon Medical Center sa lungsod ng Lucena. Ang mga biktima ay pawang kasapi ng Provincial Union of Leaders Against Illegalities at ang Luntiang Katipunero na nagmula sa mga bayan ng Infanta, Tagkayawan, Chaong, Kalawag, Ginayangan, San Francisco, Dolores, Pagbilao, Lukban at Timonan, Perez, Panulukan, Candelaria, Mauban, Lopez, Sariaya, Plaridel, Bordillos, Perez, Polillo, Quezon, Lucena City at Tayabas. Ayon sa ulat na ganapang insidente habang nagaganap ang payout ng honorarium sa may 4,000 kasapi ng Puli at LK. Makaraang mag-almusal ng pritong itlog, hotdog at kanin, bigla umanong nakaramdam ng pagkahilo at pagsusuka. Ang mga biktima na agad isinugod ng mga ambulansya sa ospital kung saan sila nilagay sa mga kwarto na ginamit ng mga COVID-19 patient matapos lapatan ng paunang Lunas. Sa kanya po sa Facebook, humingi ng pamanhin si Quezon Governor Danilo Suarez sa mga nalason at sinabing isolated cases lamang ito. Malakas naman ang alegasyon na ang LK at Puri ay ginagamit umano ng mga Suarez sa kanilang pamumulitika, bagay na tila na kanilang namang pinabulaanan. Samantala, inalam pa ang katotohanan sa likod ng ulat ng catering services na ginamit sa okasyon ay pag-aari dumano ng isang Tina Talavera na siyang umaaktong hepe ng Provincial General Services Office.
Patay ang dalawang pulis at dalawang negosyante magkapatid na magbarilan habang isinisilbihan ng mga otoridad ang warrant of arrest sa may barangay Bialong, Imlang, North Cotabato. Nakilalang manasawi na sina Master Sergeant Fletcher Lynn Dominic Pino, Staff Sergeant Arman Alquiza Bada, John Kevin Papna, 35, at John Ray Papna, may-ari ng kainan na kambingan. Ayon sa report, naganap ang insidente na alas 5:30 ng hapon sa harap ng Jackie Kambingan sa Purok 1, Barangay Bianong, Emlang. Ihain umano ng pulis ang warrant of arrest na inisyu ng RTC Branch 23 Judge Jose Tabosares ng Kidapawan City laban sa magkapatid ng kumasama ito at magkaroon ng shootout. Nagulantang na lamang ang mga insidente sa sunod-sunod na mga putok ng baril. Nakita na lamang na nakabulagta na ang dalawang pulis at magkapatid na Papna matapos sumupa ang barilan. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa naturang insidente. Kapwa nagkalasug-lasug ang katawan ng driver ng truck at isa sa kanyang painante habang isa naman ang sugatan matapos mawala ng preno at mahulog sa mataas na bangin ang kanilang sasakyan sa sitio Tingtingon, Barangay Ginorangan sa Camarines Sur. Sinubukan pa isugod ang rescue team sa San Jose Rural Health Unit pero dineklarang dead on arrival ang biktimang si Joey Climaco Singson, 54, driver ng Barangay Dandog, San Jose, at pahinanting si Salvador Malinisa ng Barangay Caracoyon, Tigaon. Sukatang dinala sa Partido sa Hospital ang isa pa sa pahinante na si Ronil Bono, dadis 36 ng Barangay Binauhan. Sa ulat, alas 2 ng hapon, kargado ng kalahating mixed cement ay binabagtas ng transit mixer truck na minamano yung Singson ang kahaba ng highway patungong bayan ng Garchitorena upang mag-deliver ng hinalong semento. Kaya pagdating sa pagurba at palusong na bahagi ng kalsada ay nawalan ng preno ang truck dahilan para mawalan ng kontrol sa manibela si Singson at diretsyong nahulog sa bangin na may mataas na 4 talampakan. May ingat na naiahon ng rescue team mula sa bayan ang mga biktima na nabaon pa sa putik at agad dinala sa paggamutan pero hindi na umabot ng buhay. Nadakip naman ang Criminal Investigation and Detection Group ang isang political instructor ng New People's Army sa sinagawang pagsalakay sa Fatima Liloy, Zamboanga del Norte. Sinabi ng CIDG Director Police Major General Albert Ignatius Ferro sa bisa ng 3 warrant of arrest ang suspect na sina Romanito Sumasay alias Kumander Guzman, 58, ay naaresto sa sinagawang operasyon ng CIDG Zamboanga del Sur sa Fatima Liloy, Zamboanga del Norte. Si Sumasay na sa ilalim ng Kala Group ay tinuturing na most wanted person sa Lakewood, Zamboanga del Sur. Ang suspect ay naharap sa kasong multiple frustrated homicide at paglabag sa Presidential Decree 1613 o arson sa sala ng Presiding Judge Felix Rodriguez ng RTC 9th Judicial Region, Branch 18 sa Pangasinan City. Ang paglabag sa Republic Act 1118, Special Protection of Children in Armed Conflict sa sala ng Presiding Judge sa Annalyn Constanilla ng 9th RTC 9th Judicial Region sa Zamboanga del Sur. Sinabi ni Ferro na ang operasyon ay base sa Oplan Pagtugis at Oplan Salikop na bahagi ng programa ng PNP laban sa mga most wanted person at criminal group o sindikato. Samantala, aabot sa 35 million pesos na halaga ng mga puslit na produktong agrikultura ang nasabad ng Bureau of Customs sa Port of Subic sa may Zambales. Ayon sa ulat, na-discover ang kontrabando sa pagsagawa ng pre-lodgement control orders sa shipment na nakakonsign sa AMB Consumer Goods Trading at JKJ International Corporation. Nagsagawa ang BOC ng physical examination sa isang container van na indiklarang 4,015 na pakete ng antibacterial wipes, ngunit tumalabas na mga refined sugar pala ang laman nito. Isa pang container van na indiklarang manto bread ay egg at egg tarts ay laman ang nadiskubre, ngunit puno ng mga pulang sibuyas ng ito ay bugsan.
Iniutos si Martis Martin, District Collector ng Port of Subic, ang pagpalabas ng warrant of seizure and detention sa mga shipment dahil sa paglabag sa Department of Agriculture Administrative Order Number 18 Series of 2000 at DA Department Circle Number 4 Series of 2016, kaugnay ng Republic Act Number 10863 o ang Custom Modernization and Tariff Act. Nangako si Martin na lalo pang palaksin ang kampanya kontra smuggling ng mga produktong agrikultura, lalo na ngayong magpapasko na. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makakalipas po ang ilang mga paalala. 24 hours under protection ng Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Lalo pang tumalong pataas ang bilang ng namamatay at sugatan na dulot ng pananalasan ng bagyong Odette sa Pilipinas dahilan para umabot na sa lagpas 100,000 ang injured at dandaang patay sa huling pagtaya ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Papalo na sa 258 ang naiunat na namatay mula sa mga sumusunod na probinsya. Maliban dito magkahalong kumpirmado at binibiri pa ka pa ang 568 sugatan at 47 na nawawala at milyon-milyon na napinsala abot sa 1.15 billion pesos sa agrikultura at 2.53 billion pesos sa infrastruktura. Sa ngayon, sa agrikultura, Calabarzon 514,600, may Maropa 151.18 million, Bicol 1.01 million, Central Visayas 618.4 million, Eastern Visayas 239.37 million, Northern Mindanao 18.95 million, Davao Region 5.77 million, Caraga 117.87 million. Samantalang sa infrastruktura, may Maropa 93 million, Central Visayas 2.15 billion, Eastern Visayas 173.15 million, Northern Mindanao 107.15 million at Caraga 5.02 million. Kasalukuyan na nilalagay sa state of calamity ang 33 lungsod at munisipalidad sa ngayon. At ito po mga ka-aksyon ay idiniklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang state of calamity sa mga lugar na lubhang nasa lanta ng bagyong Odette. Nilagdan na ng Pangulo ang declaration matapos irekomenda ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Partikular na nasa state of calamity ang Maropa Region o Region 4B, Western Visayas Region 6, Central Visayas Region 7, Eastern Visayas Region 8, Northern Mindanao Region 10 at Caraga Region 13. Ayon pa kay Duterte, mas mapapabilis ang pamahagi ng tulong at rehabilitasyon dahil sa state of calamity. Ang declaration of the state of calamity ay mababawasan ang rescue at the relief rehabilitation efforts ng gobyerno at private sector kabilang at kung saan galing ang tulong. Idinagdag ng Pangulo na magiging gintan din ito para makontrol ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at maiprograma ang mga pondo para sa repair at safety upgrading ng pampublikong infrastruktura at pasilidad paggamit sa quick response sa fund ng LGU sa lipa. Ayon sa Department of Public Works and Highways, nasa 449 million ang halaga ng infrastruktura sa nasira ng bagyo. Ngayong Martes, nasa 156 na naiulat na nasuwi pero 258 na sa ngayon. Dalawampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, hihiram ng $80 million ang pamahalaan na mula sa USD 500 million standby credit line ng World Bank para sa Pilipinas upang suportahan ang disaster relief at rehabilitation effort ng mga probinsyang tinamaan ng bagyong Odette. Ayon sa Department of Finance, this week the DOF will draw $80 million from the World Bank disaster financing loan to fund the amount with covers in the 2021 budget ni Finance Secretary Carlos Dominguez III. Pagsabi ng unang araw ng Enero, manghihiram muli ang pamahalaan ng $120 million sa naturang bangko kung saan saklaw ito ng 2022 national budget. Ani Dominguez, magbibigay ng agarang access ang Ford Disaster Risk Management Development Program with the Catastrophic Deferred Crackdown o DDO4 ng World Bank para sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo. Inaprobahan ang standby loan facility ng World Bank noong November 17 at nilagdaan naman ang loan agreement noong November 29. Samantala mga aksyon, pinag-utos si Bono Duterte ang paglabas ng 1 billion pesos mula sa kanyang opisina upang ipamahagi sa mga lugar na napinsala ng bagyong Odette.
Bilang tugon, kailangan ilalabas ang pondo para sa LGUs sa apektado ng bagyo. Saklo umano ng contingent fund ang halaga galing sa Office of the President ayon sa BBM o DBM. Nangako si Duterte na maglilikom ng 10 billion pesos para sa rehabilitasyon at muling pagbangon ng mga sinalantang lugar. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Karen Noglares noong araw ng Martes. Samantala, natanggap na ng Pilipinas na ngayong araw Huwebes ang donasyong 1.5 million na Moderna coronavirus disease vaccine galing ng Germany. Sa pamagitan ng COVAX facility, lumapag na sa National Hino International Airport Terminal 3 ang 1,531,000 doses. Alas 4 ng hapon ayon sa National Task Force Against COVID-19. Noong Martes, umabot sa kabuuan 192,344,945 na iba't ibang mga COVID-19 vaccine ang natanggap ng Pilipinas. Sa bilang na ito, 104 million ang naturok na. Batay sa datos ng Department of Health, fully vaccinated na rin ang 46.3 million individual sa bansa. Sinabi naman ng National Vaccination Operations Center na 19 million Pilipino ang kwalipikado na makatanggap ng booster doses. Subalit konti pa lamang ang natuturukan nito. Yung nabakunahan around March to September, ito yung mga individuals na pwede nang bigyan ng booster dose. Ngayon 19 million to more or less yung nabakunahan pa. And it's 1.2 million around that number. At ini-expect natin na dadami as the days go along, ani Dr. Kisla Lorraine Rosario ng NVOC. Maaari ang turukan ng booster shot ang mga nakakompleto ng 2 doses ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac o Sputnik V matapos ang natutong buwan. Habang ang mga naturukan naman ng single dose Johnson vaccine ay maaari ng bakunahan ng booster makalipas ang 2 buwan. Ayon sa mga otoridad, sa second round ng bayanihan na bakunahan na kapag naturok pa ng 6,404,622 doses noong araw ng Miyerkules. Labing 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala, sa ilang pang mga impormasyon na balita mga kaaksyon, pahihintulutan na ng gobyerno ang pagtulong ng Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga edad 5 hanggang 11. Dahilan para mauna ang brand sa isa sa pinakamabatang populasyon sa Pilipinas na pwedeng mabigyan ng bakuna panlaban sa naturang sakit. Ginawaran na kasi ng emergency use authorization ang naturang bansa brand para maibigay sa maraming minor de edad laban sa COVID-19. Ayon kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo. Upon the review of the technical documents and evaluation of the US FDA recommendation, our experts have found that the data submitted is sufficient for their EUA approval. Ani Domingo, nakita po naman talaga natin to at it is reasonable to believe that the vaccine may be effective to prevent COVID-19 and the benefits of vaccination outweigh the unknown and potential risks. Anila mga kaasyon, dagdag pa ng FDA official na mataas din efficacy rate ng naturang bakuna sa mga edad 5 hanggang 11 na nasa 90%. Very mild lang din daw kung ituring ang mga adverse event o side effects na nakita sa mga clinical health na ikinasarito. Gaya lang ng ilan daw sa mga naranasan ng ilang bata na una nang naturukan laban sa COVID-19. Siguro po ay sinisinat, konti pa nakit sa area ng injection, pero wala pong nakitang may unusual o important safety signal para hindi po natin ibigay ang EUA. So this is being granted today ayon pa ng sa FDA official. Paglilinaw ni Domingo, hindi ito pareho ng dosage na binibigay para sa mga nakatatanda na. Anya, higit itong mas mababa, pati na rin sa concentration ng gamot. Bagamat dati na nagbibigay ng COVID-19 vaccine para sa mga batang 12 hanggang 17 anyos, hindi pa rin daw pareho ang populasyon ng gamot dito.
Una na nilang sinabihan sina National Task Force Chief Implementer and Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. at ang Department of Health na karang linggo na ibang order ng Pfizer vaccine ang kailangan gawin para rito dahil sa iba ang components ng bakuna para sa mga bata. Nobyembre nang sabihin ng FDA, posibleng maibigay sa nabanggit na age group ang COVID-19 vaccine bago pumasok ang taong 2022. Bukod sa Pfizer, tinitingnan na rin daw ang brand na Sinovac para maibigay sa kaparehong edad. Aabot na sa 2.83 million ang nahawaan ng COVID-19 sa Pilipinas ayon sa pinakahuling ulat ng kagawaran ng kalusugan. Patay na sa ngayon ang mahigit na 50,000 katao. Sampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, ang mga bagong COVID-19 cases sa Metro Manila ay malapit ang madoble noong Wednesday, December 22. Subalit na natiling mababa sa 100. Ito ang napaglabas sa Octa Research. Makarang sabihin ng mga datos ng Department of Health base sa listahan ng sinunod ng Octa Research Fellow Guido David. Ang Metro Manila ay nagkaroon ng 80 fresh coronavirus infection ng Miyerkules at nadoble o halos nadoble ang 447 new cases na na-record ng Huwebes, December 21. Ito ay sinundan ng Zamboanga del Sur, merong 12 bagong kaso, Rizal 11 new cases, Pangasinan 11 new cases, Cavite 9 new cases, Negros Occidental 7 new cases, Bulacan 7, Isabela 7 at Laguna 7 at South Cotabato, Davao del Sur, Iloilo at Davao de Oro ay nakapag-record ng 6 na bagong COVID-19 cases habang sa La Union at Tarlac ay merong 5 bagong infection, mga kaksyon po natin. Kaya ito ang tinitignan. Samantala, in terms of individual local government units, ang lungsod ng Manila ang merong maraming bilang ng bagong COVID-19 cases noong December 22 at 17 na sinundan ng Quezon City sa 16. Ang Zamboanga del City ay nakapag-record ng 12 new infection habang ang Pasig ay merong 8. Ang siyudad ng Caloocan, Parañaque, Malabon at Taguig ay merong 5 infection. At ito po mga kaksyon, sa ngayon, noong Wednesday, nakapag-record ng 261 new COVID-19 at additional 122 fatalities, mga ka-action po natin. Kaya tingnan natin dahil ang ika nga po natin, tayo po ay nasa pandemya pa rin, hindi pa rin po tayo nakakasiguro, hindi pa rin po tayo nakakasiguro. Bakit ikanyo? Andyan pa rin wala pa rin, hindi pa natin nakamit yung herd immunity. Kaya't ang apila po sa lahat ay manatili muna sa inyong bahay. Pero ngayon po ay holiday season, labas dito, labas doon, gimmick dito, gimmick doon, silaw dito, silaw doon. Diba? So yun po mga ka-action po natin. Nga, ang dapat po natin tandaan, hindi pa rin po tayo nakaka-alpas dito po sa COVID-19 pandemic. Na bagamat bumababa po ang kaso, ay hindi po ibig sabihin, mga ka-action, na pagkaangkaan na lang po tayo, pa-relax na lang po tayo. Huwag naman. Isipin po natin ang nakararami. Di ba? Isipin po natin nakakarami. Hindi po yung sariling kasiyahan naman. Isipin po natin ating pamilya. Siyempre, isipin po natin itong ating lugar. Ito pong Pangasinan at ito pong Pilipinas. Walong minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, ipinatatawag ng Commission on Election ang dating senador at presidential aspirant na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil sa disqualification petition na inihain sa kanya laban sa kanya ng Ilocano group na si binubuo ng martial law survivors. Si Marcos na dating anak ng Pangulo ay inatasan na maghain ng kanyang tugon sa loob ng non-extendable period of 5 days mula sa pagkakatanggap ng summon.
Ayon sa dokumento, sakaling hindi makapagsubmiti si Marcos Jr. ng kanyang tugon sa loob ng tinagdang panahon, hindi na siya maaaring magsubmiti ng controverting evidence o maghain ng memorandum. Hindi man naman umano ipapato ang motion to dismiss. Subalit maaari itong magamit na grounds bilang alternate affirmative defenses. Dagdag nito na kadagdag rin ng preliminary conference sa Enero 14 kung saan tatalakayin ng petitioners at respondents ang issues, amendments sa mga pleadings, admission of facts and documents at filing of respective memoranda. Sakaling hindi sumipiot ang petitioners o ang kanilang abogado, ibabasura umano ang naturang petisyon. Sakaling namang hindi magpakita si Marcos Jr., ituturing na submitted for resolution ang naturang petisyon. Ayun po mga ka-aksyon po natin ay talagang nagkakaroon na po ng galawan po yan. Nagkakaroon na po ng galawan. Diyan po sa may Commission on Election. Talagang pilit po DQ o dinidisqualified. Ito pong pan kasi dami. Sa Amutsare, iba-iba. Ito pong mga ibinabato po sa ating pong Pangulo. Ito pong kwan, mga ka-aksyon po natin. Ito pong number 1, mga ka-aksyon, na presidential aspirant base sa survey na isinagawa ng Pulse Asia. Pero ito namang si Vice President Leni Robredo ay kampante pa rin natataas ang presidential surveys sa simula na daw ng mga debate. Wow, talaga tataas daw po yan. Mga ka-aksyon po natin. May panahon pa naman daw na makahabol itong si Vice President Leni Robredo sa 2022 presidential race, oras na magsimula ang formal na panahon ng kampanya at mga debate kahit na malayo-layo pa sa kasalukuyang numero 1 sa surveys. Kasalukuyan kasing nasa ikalawang peso si Robredo at 20% sa Pulse Asia Survey na inilabas sa noong Miyerkules, bagay na mas maliit kaysa sa 53% ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi ito speculation, batay ito sa mga nangyayari. Noong 2015, 2016, ganito rin ang sitwasyon sa vice presidential race noon. Humahabol si Leni Robredo sa mga ibang kandidato. By December 2015, malayo-layo pa siya sa mga frontrunners sa ika ni Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Robredo sa isang panayam. Pero nung nangyari yung debate, klaro, nakita ng mga tao kung sino ang magaling, nakita ng mga tao kung sino talaga ang merong ibubuga. At sa dulo, di ba, kahit na close race siya ang nagawigi, hindi ba? Matatandaan na natalo ni Robredo si Bongbong, anak ng imang diktador na si Ferdinand Marcos Sr. noong 2016. Ganun pa man, dikit ang laban at nakakalamang lang siya ng 260,000 na boto. Nag-protesta pa noon si BBM para questionin ang resulta ng nakaraang vice presidential election. Ngunit ibinasura rin ito ng Korte Suprema na umupunon bilang Presidential Electoral Tribunal. Malaki ang tinalo ni Robredo sa survey. Kinasahan noong December 1 hanggang 6. Nasa ika-6 na pwesto kasi siya sa una ng bayan survey ng Pulse Asia noong September. Pagdating ng aktual na kampanya at magkakaroon tayo ng mga televised debates, magkakaroon tayo ng mga prosigidong pagsuri sa ating mga kandidato. Lalabas yung totoong lakas ni VP Lini, Ani Rodriguez, na dating kinatuan ng Akbayan Party List. Gaya ng sinasabi ko, in 2 months, umakyat siya ng 12 points, so 6 percentage points per month. I-4 na buwan pa yan, so kayang-kaya yan. Anya, pinakamalaking ham na lang daw sa kanintura ngayon ni Robredo ang mga kinakarap na mga paninira at maling impormasyon na nakalipas na 6 na taon. Pero tiwala pa silang marami pang makukumbinsi basta maipakita ang kanyang mga accomplishments. Pero bukas pa rin naman daw ang kanilang kampo sa ngayon na makipag-alyansa sa iba na kandidato sa 2022 para mapalaki ang tsansa sa pagkapanalo ng oposisyon laban sa mga pambato ng administrasyon.
Isa na nga raw dito ang pakipagtulungan kamakailan ni Senador Manny Pacquiao na tumatakbo rin sa pagkapangulo Gina Robredo para maghatid ng tulong sa mga nasalanta ng Typhoon Odette. Kaya kung tinitan ko rito kung sakaling gano'n ang trajectory, sa direction nga ang pupunta, may mga mag-express ng willingness, hindi lang simpleng withdrawal, talagang withdrawal at declaration of support, talagang mga kampanya para doon tayo sa taong susuportahan. Una nang inudyok na si Davao City Mayor Sara Duterte na tumakbo sa pagkapangulo, numero 1 siya noon sa presidential survey. Pero bagamat mahaba pa sa Pulse Asia survey, sinabi naman nito si Partido ng Lakas ng Masa Presidential Bet Gallo de Guzman na hindi na daw siya magpapatinag sa pagtakbo para dalhin ang boses ng karinamang manggagawa sa palasyo ng Malacanang. Pero mga kaksyo, wala na po tayong sapat na oras sa ating pong palatuntunan firing line. Sa technical side, nakasama natin si Aksyon Nathaniel Hovero. Ang inyong pong kaaksyon, ako po si Kumander Dante. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Inyong